Hello mga FB friends and sa aking mga subscribers sa aking YouTube channels. Maraming salamat sa patuloy nating pag-support at patuloy nating panunood ng mga videos na ito. Patuloy niyo itong i-share dahil lahat ng mga videos natin ay free lang para sa lahat. Maaaring yung mga kaibigan natin nangangailangan ngayon ng support, nangangailangan ngayon ng mga wisdom na pwedeng maiprovide ng video nito. Tap the share button lang at nang maibahagi natin ito sa iba. And ngayong umagang ito, I'm going to tell you again another story. And si Teacher Best from Mindoro. And dahil ako ay nakatira sa Mindoro, I have acquired the culture of the Mangyans. At itong mga Mangyan kasi, they are nomads. Palipat-lipat sila ng bahay. And one of those story na naranasan ko sa aking buhay ay magpalipat-lipat ng bahay sa Laguna. And one of those experiences, nakatira ako sa Kalamba, sa likod ng bahay ni Rizal. And pagtanghaling tapat sa kainitan ng araw, nandun ako sa likod ng bahay ni Rizal at natutulog sa ilalim ng puno. And alam niyo ba, one time, ginising ako ng matanda doon sa likod bahay ng pamilya Rizal at kinuwentuhan niya ako. Sabi niya, ako ay isa sa mga katiwala ng bahay na ito at ang aming angkan ay siyang naging tagapangalaga ng bahay na ito. And nung kinuwento sa akin ng aking lolo, ng aking lolo, eh yung batang si Rizal at ang kanyang lolo, alam niyo itong si Rizal, nung kabataan niya ay hanga-hanga sa kanyang matalinong lolo. And sabi niya sa kanyang sarili, kailan ko kaya maiisahan ang aking lolo? So, itong batang ito ay nag-iisip ng paraan kung paano ma-override yung wisdom ng kanyang lolo. So, namasyal siya doon sa Mount Makiling at sa kanyang pamamasyal ay nakakita siya ng ibon, yung maya. Alam niyo, nung makita niya yung maya, bigla siyang napangiti sa sarili at merong umilaw sa kanyang isipan at sabi niya, alam ko na kung paano ko maiisahan ang aking lolo. At alam niyo, ginawa ng batang Pepe, hinuli niya yung ibon at sinabi niya sa kanyang lolo, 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 ang ibon ba na nasa likod ng aking kamay ay buhay o patay? Kapag sinabi ng aking lolo na ang ibon ay patay, ang gagawin ko lang, ibubuka ko ang aking kamay at makakalipad ito. Naisahan ko ang aking lolo. Pero pag sinabi naman ng aking lolo na ang ibon na ito ay buhay, ang gagawin ko lamang ay pipisilin ko ang leeg ng ibon na ito at ito ay mamamatay. Naisahan ko naman ang aking lolo. So, itong batang ito, excited na excited, nagpunta sa kanyang lolo at nung lumapit sa kanyang lolo, itinanong niya, sabi niya, lolo, lolo, ang ibon ba na nasa aking kamay ay buhay o patay? So, nang sumagot na kanyang lolo, tumingin sa kanya. Pagkatapos, sinawakan siya sa buho at sinabi niya, apo, mahal kong apo, ang buhay at kamatayan ng ibon na yan ay nasa iyong mga kamay. Kung ito ipipisilin mo, ito'y mamamatay. Ngunit kung bubuksan mo ang iyong mga kamay, ito'y lilipad at mabubuhay. Ang lahat ng mga desisyon natin ngayon na nasa ating harapan ay nangangailangan ng pagpapasya na matalino. At ang buhay ng lahat ng mga oportunidad na nasa ating harap ngayon ay nasa ating mga kamay. Kaya sinasabi ko sa iyo kapatid, maging matalino ka sa paggawa ng mga desisyon. Tandaan mo, ang buhay at kamatayan ay nasa iyong mga kamay. Huwag mong palagpasin ang magagandang oportunidad na dumadating sa iyong buhay. Again, magandang umaga. Maraming salamat sa patuloy na pag-subscribe sa aking channel. And God bless you all. Bye!